Hi lovely people! Welcome to Marin's Kitchen! Ang lulutuin natin for today ay isa sa paborito nating mga Pinoy. Ito ay ang balot pero lalagyan natin ito ng twist. So stay tuned and watch the full video. Narito naman ang ating ingredients para sa reseping ito. Ang una natin gagawin ay ang sauce mixture. Sa pagsamahin lang natin ang ketchup, ang hot sauce, oyster sauce, asin, asukal, ang tubig at saka ang cornstarch. Haluin lang itong maigi upang matunaw ang asukal at ang asin. Lutuin na natin ang balot with sweet and spicy sauce. So kapag mainit ng ating kawali, ilagay na ang butter at chili oil, igisa ang bawang at sibuyas. At siya nga pala, kung wala po kayong chili oil, kahit anong klaseng mantika ay pwede po. At yung sauce mixture na ginawa natin kanina ay pwede na rin ilagay. At kapag lumapot na ito, isunod na rin ang lutong balot na tinanggal sa shell. Para hindi madurog ang balot, haluin ito ng dahan-dahan. At hayaan itong kumulo for 3 minutes at ang apoy ng kalan dapat ay nasa medium-low heat lamang. After 3 minutes, ilagay na rin ang pamintang durog and continue to simmer for another minute. At narito na ang balot in sweet and spicy sauce. Madali lang po itong gawin at matipid, so I hope you try this recipe soon. Please hit subscribe, hit the ring button for our latest cooking videos. And of course, give us a thumbs up, comment, and share. Thank you. God bless everyone.